Si Lola, yan, dati po itong mayaman at nagulat ako may kasama ka ngayon, Lola. Sino po itong kasama nyo at mukhang mukhang may lahi? Oh. Ayan ang bunso kong anak. Oo. At bakit ka pala nandito ngayon, Kuya? Resty po. Kuya Resty. Galing po akong Camarines Sur. Ay napanood ko po yung video ni Mama. Oo. Ay nagulat po ako. Kaya po umuwi po agad ako dito at namamalimos po siya. Hindi ko po talaga kayang pabayaan si Mama. Kaso po ang problema, wala din po ako ngayon trabaho. Kaya hindi din po ako makaagapay kay Mama. Pinipigilan ko naman po siyang wag mamalimos. Ang problema po, hindi din naman po siya mapapigil kasi wala po kami sa panggastos sa ngayon. Kasi po walan po ako ng trabaho. Nawala ka ng trabaho. At sabi dito nung interview natin si Lola, 'di ba may mga anak daw siya na medyo maganda yung buhay. Opo, ganito nasa po abroad. Wala na rin po silang pakialam doon sa amin. Hindi na po kami iniintindi ni Mama. Magaganda naman po ang buhay nila. Mayroon nasa abroad po, may nagtatrabaho ng security guard. Sa call center po, sa Manila. Parang hinayaan niya yung nanay nila na mamalimos. Ganyan po, malimos. Natitiis po nila. Saka close contact na po talaga. Hindi na po namin, wala na po kaming komunikasyon. Hindi na kayo hindi na makontak. Hindi na po. So ikaw na yung magbabantay kay Lola? Opo, ako na po mabantay. O paano yung asawa mo doon? Ay, matagal na po kaming hiwalay noon. Wala na pa akong pakialam doon. Wala ka na? Oo, ano ka ngayon talaga? Libre ka na makabantay kay... Ay, opo. Pre po. Opo. Saka hindi na po ako maalis mapuntang ibang lugar para magtrabaho po. Kasi una po sa lahat, matanda na po si Mama. Ay kailangan niya pong lagi may makakasama. Oo. Opo. Parang parang may lahi ka. Anong lahi niyo po? Half Indian po ako. Yung papa ko half po, Indian. Indiano. Opo. Meron kaming nabablog na Indiano si Kuya Robin. Opo. Indiano din. Half Indian ka pala? Opo. Ayun ang papa niya. So yung papa niya. May nabasa ko sa comment na napabahayan na daw kayo ni Kuya Bal. Ito po ba yun? Ay, opo. Dito may bahay kayo. Sa Pasod. Nabigyan kayo ng bahay Binigyan kami ng isang flat dyan na bahay. Ay, maganda yun. Meron kayong ganda po. Bahay. Konkrito na, tiles pa. Pinturado pa. Kaya salamat sa Panginoon at nabigyan kami ni Kuya Bal. At kung hindi, kung saan-saan kami nakikitulog. Bago kami nakuha ni Kuya Bal, nakikitulog lang po kami sa terminal ng Superline. Oo. Pagdating ng 4 na araw, pinapaalis na po kami. Tamang-tamang si Kuya Bal sa program niya, tumawag kami. Yung nyo po, yung asawa nyo, yung Indiano na na-vlog ni Kalinga Prab. Opo. Siya. Siya yun. Ay, oo, Tapos, ngayon nakita ka namin dito na namamalimos dito sa So, natulungan na din pala kayo, Nay, pero syempre, marami din silang tinutulungan. Ay, opo. Sina Kuya Bal, Kalinga Prab. Kundi blessing na din na nakita ko kayo. Na makapag... ang binili nyo na yung pera? Oo, yung nakaraan. Ay, pinambili ko po ng mga gamot ko. Mahirap talaga, may mga gamot pa, Saka, ang dami ko pong maintenance po kasi ang dami ko nang nararamdaman na sakit. May high blood, may diabetic, may sa puso. May medyo madami na. Buti may anak ka na pumarito. Oo. May ginalang po hindi niya ako inalisan. Kaya, dahil... Binata pati. May anak ka, Kuya? May anak ka? Meron po isa. Isang hiniram anak? Po, hiniram po nung nanay. Hiniram. Babalik din daw? Babalik din daw po. Kaso ay mahigit na pong 1 week. Hindi pa binabalik. Hindi pa binabalik. Di yung apo-apo nyo pala, hindi na, Pero okay lang yan, at least. Ang gusto ko sana, Nay, huwag na kayong mamalimos. Kumbaga, kahit na lang na tinda-tinda dyan. Ay, opo. Di ba kahit yung kalamansi lang na bit-bit?
Hindi Oo. po, kaya ko pa naman po magluto-luto ng mga pang-ulam, ganyan. Mga pang-merindalan, gaya ng maruya, ganun. Mga, Medyo yung mga pasimple muna kasi yung mga ang mga mayayaman na negosyante ngayon nagsimula sila sa maliliit, hindi yung biglaan ano. At marunong din pala ito. pag ganitong oras, gusto. Ikaw na lang mag-alalay, wala ka talagang ibang ano pananagutan ano. Wala naman. Kuya Kuya Resty. Po. So sana maka ano kayo kumbaga nirenegosyo kayo ng ano ng mga parang kakainan ano, merienda. Siya ang taga-pamalingki ko, akong taga-luto. Ay, oo. Agapay na ni mama. Tapos may lamisa lang kami dyan. Oo. Tapos, Hindi ka na mamamalimos niya, Nay. ay hindi na po, basta mayroon na po akong Oo. puhunan na ganun. Diyan na lang po ako, magtitinda na lang po ako dito sa Murga. Kahit puntahan ninyo ako rito, magluluto ako dyan. O, sige, dyan na lang kami mabili kung sakali. Opo, saka mga merindalan, ganun, almusalan. May nagtataka lang kasi ako, Nay. Bakit sa dami ng anak niyo na ano, siya lang yung nag-alala sa iyo? Eh, paano po yung tatlo niyang kapatid na brainwash dun sa kabila, dun sa una kong asawa. Na brainwash. Dahil sa nagalit sila sa akin. Una mong asawa, iba pa yung Andiano. Opo, Iba pa. pangalawa po yung Indiano. Oo. Eh, nung maghiwalay kami nung una kong asawa, iniwan ko yung mga anak ko doon sa biyanan ko. Brainwash nila ngayon yung mga anak ko na magalit sa akin. Pero kahit nagpapadala ka Opo, ng pera. monthly, ubos ang sahod ko para sa kanila. Kahit hindi sila humihingi, inobliga ko ang sarili ko kasi lahat nag-aaral noon. Nag-aaral sila noon. Eh, sige rin padala ko, ayaw kong naririnig na nagugutuman sila, ganun. Kaya ubos-ubos ang sweldo ko. Hindi ako nag-iwan para sa sarili ko. Tapos ngayon ay na Tapos ngayon, na magaganda na yung kalagayan nila, wala na nakinig ikaw. sila sa brainwash ng biyanan ko sa kanila. Yung biyanan mo patay na sigurado yun. Wala na Tagal po na po, yun. nasa Saudi pa lang ako noon, namatay na. Oo. Eh, Ayun, may sarili ng mga pamilya. may mga kanya-kanya na pong silang pamilya. Ah. Eh, ngayon, pag humihingi ako kahit konting pambili ko malan ng gamot, ayaw nilang magbigay, kulang pa raw sa kanilang pamilya. Nagbibigay man, 100, 50, marami ka pang maririnig. Kaya masakit lang sa puso. 50, may mga naririnig ka pa. Opo. Alam, kawawa naman ito. Sabi Ano? ay tama na. Totoo ba yun kuya? Opo, totoo Naranasan po niya yun? Mga half mo na lang pala yun, half sister? Half sister, mga step brothers po po kayo. Step brother. Tatlo sila. Naranasan po namin yun. Pero nung kami pa po may pera, kinupkup po namin yung pamilya nila. Sa amin na po umaasa ng pagkain, yung isa pong tricycle namin. Dati may ano kayo, may ano kayo. May pera-pera po. Dati may dalawa kaming tricycle. Nagpunta pa nga po kami naga ni mama, pinagtabuyan pa po kami ng isa kong kapatid. Ayaw daw po nung asawa niyang patirahin kami. Dati sa- kinupkup niyo sila, Dati no? po kinupkup namin sila. Ay, nung wala na po silang mahita, babay na po sa amin. Wala Ay, na pa ganyan talaga. Minsan kala natin yung mga lumalapit sa atin, totoong kaibigan. Ang pala yung nilalapit lang nila, yung mapapakinabangan nila sa atin. Opo. Ay, ganun talaga, no, Nay? Kaya masakit pong isipin. Kaya ang ginawa ko na lang, pinasa Diyos ko na lang po. Pinagdasal ko na lang sa Panginoon na sana naman wag silang magkaroon ng anumang karamdaman na kaya na hindi nila kaya. Huwag Kasi na lang nating isipin yung na negatibo. Hayaan na lang natin. wala na Sa akong Lord na lang. maitutulong sa kanila. Kaya sabi ko sa Babay kanila, na ikaw, Nay. opo, nagbabay na sila. Hanggang doon na lang daw. At yung anak kong nandyan sa SM ngayon, nandyan sa DAE. Eh, yung huling katapos yun ng nursing. Meron ka din pong nasa abroad, wag na lang natin pangalanan yung ano, sila. Meron po. Talagang, kumbaga, kasi kayo dapat yung, sila talaga yung dapat tutulong sa inyo. Kumbaga kami, lang talaga yun, kasi yung namin, 3 times po siya nag-Taiwan. Eh, ngayon,
Hindi man lang Hindi po niya. hindi niyo na-kokontak, hindi niyo nakakausap Hindi yung na po. ano niyo na nasa abroad. Hindi na po. Wala na. Totally na klinos niya at ayaw daw niya ng sakit ng ulo. Bakit Dahil po po? ang sahod daw niya, kulang pa daw sa pamilya niya. Kaya ang sabi, si Risty na lang ang bahala sa inyo dyan. Kapag hanap buhay mo si Risty. Samantalang hindi naman sa kung anong mga pangangailangan nila, puro pera pa ni Risty ang naibibigay ko sa kanila dahil nanggagaling sa ama niyan yung mga perang binibigay ko sa kanila. Ngayon, Gayon po si Indiano, nandun pa rin ata sa ano, no? sa Panganiban Oo. po. Opo. Nag-antay pa rin ng deportation pero kahapon Oh. nagpunta kaming Panganiban, nandun pa rin, sabi nung kapitan doon, ay daw bakit hindi pa pinupulot. Overstaying na siya. Oo. Nagpapapulot na pala, no? Opo. Nag-request na ako na... Kamusta na po? Nagkapatawaran na kayo yung Indiano? Opo. Gusto na nga niyang sumama dito sa Basot. Oo. Hindi man namin makuha dahil wala nga kaming pagkain. Ano ipapakain namin sa kanya? Wala Kasi hindi kaming din siya hanap makatrabaho, buhay. ano? Hindi rin siya makatrabaho dahil over-age na siya. Tanda na rin siya. Oo. Pero at least napatawad nyo na siya. Ay, opo. Tinatawad na yun. Sabi ni Reste, makunin na natin si Papa dito. Ay, oo. Ikaw yung... Isa lang anak nyo dun kay ano? Ikaw lang pala, ano? Half Indian, ano? Sabi nga po ako ay magkapatawaran na po kayo at parehas na po kayo may edad. Saka mas maganda po yung hindi broken family. Maganda yung sama-sama po baga. Tumatanda na po silang dalawa. Wala ka na palang ibang kapatid na ano? Wala na po. sa Solo Indian. lang po ako sa Indiano. Ako yung pinakabunso po. Ayan pala mga kalingap yung kwento ni nanay. So, buti na lang nakita ko namin kayo at sana makatulong din ako. Ganito na magbibigay ako ng counting cash lang. Makasimula kayo na makabili, ano kayo ng mga meriendahan, ha? Opo. Ikaw, kuya, kasi kaya mo naman yan. Kahit ako Para hindi na kayo palaguin nyo. Yung iba nga 1,000 lang, napapalago nila pero magbibigay tayo mga kalingap sa kanila. Ay, pahawak na kuya. Magtulong kami, dalawa. Ito na, bibigyan kita ng cash na para di ka naman malimos. Ay, salamat. Tapos may kasama ka naman na pwedeng maglako-lako. Marami. Kaunti lang ito na, pero kung gagalingan ninyo, lalaki ito, magigitong Opo. lalaki ito. Ito na yun. Yan. Maraming salamat po. Thank you Lord, pinakinggan mo na naman po ang aming dalangin po sa inyo. Maraming salamat po kay Kalingap Alvin. Kalingap Alvin Oo, ang pangalan ko po. na siyang tumutulong po sa amin at siyang nagbigay ngayon ng aming puhunan para makapagsimula na naman po ulit. At sana po mapalago namin ito. Mapapalago niyan, kuya, no? Ay kaya po Oo, kasi pas ka naman, Opo. Maikot-ikot po ako dyan kung ano pong paninda Oo. robing ko, lakad-lakad ko po. Yung iba dyan nag-iikot, yung mga towel ba? Kaya nga Minsan nangahampas na yung tao eh. Opo. Makabenta lang sila eh. Bakit daw siya sa Kapitolyo, magdala ng mga mani, Oo. ganyan. Ay, mga pwede yun, basta merienda. papasukin sila. Opo. Ay, opo. Basta marunong lang kayo magluto ba? Mag-repack ba nung sa mani? Opo. Nung elementary ako, nagtitinda ako ng mani sa classroom namin. Opo. Yun nga po ang balak ko eh. Oo. Opo. Dito Para- kapag nagtatambay siya rito, magtinda-tinda, lakad dyan, puntang Kapitolyo, paikot-ikot dito sa daet. Ikaw, Nay, huwag ka nang mamalimos, Nay. Ay, hindi na po. Ito na po ang sisimulan ko. Diyan, i-focus mo na lang yung ano dyan. Saka nagagalit na rin po yung mga tao sa akin dahil ba't daw ako namamalimos Oo. pa. Kaya, Kasi daw, mukhang, tingnan mo naman na yung ano mo, oh. so, Mukhang, siguro binilhan mo ng damit, ano? Opo. matagal Oo. ko ng mga damit ito. Paliba sa marami po akong damit. Hindi yun at sa abroad po naman bagay, murang-mura man po ang damit. Oo. Kaya tambak po ang mga damit dyan na hindi ko naman pa din nagagamit. Yamanin ang manlilimos dito sa daet. Parang ganun sabi nila. Hindi naniniwala na ako'y namamalimos. Sa ngayon po, certified para palimos na ako sa mga Kasi matanda na, no? dito Wala sa na, daet.
matanda na, PWD pa. Ngayon kaya, po na nabigyan na po ako ni Kalingap Alvin ng puhunan, sisimulan ko po ito, palalaguin po namin. Maraming salamat din po sa Panginoon Diyos. At binigyan na naman kami ng aming mga hangarin, mga kahilingan sa Kanya. Oo. Maraming salamat po. At saka yung mga anak nyo na, ipanalangin nyo na lang na i-bless sila. Ayun na nga po. Na sabi nila na hindi kasya, gawin na ni Lord na sobra-sobra para makabigay sila, ano? Makabigay din ng kaunting tulong sa inyo. At sana'y wag naman silang pabayaan ng Panginoon kahit ganun ang ginawa Pero sa akin. ako, Nay, naniniwala ako na sa ganyang kalagayan nyo po, obligasyon kayo ng anak. Obligasyon kayo ng mga anak nyo. Wala na po. Yung sinasabi nila na hindi obligasyon ng anak ang magulang, ako po hindi naniniwala. Nung Sapagkat pumunta kami sa Bible yan nakalagay. kay Senator Kamag-anak. Rapitol po. Ay, nagpunta kayo kay Opo, Tulpo. noon, Mm-mm. nung hindi pa tayo magkakakilala. Opo. Eh ngayon, para sabihan ako ng isang sekretary niya doon na Oo. ang mga anak daw walang obligasyon sa magulang. At ang magulang lang daw may obligasyon sa anak. Sabi ko, saang article yan kako nang galing? Ay, yan na po niya ang batas ngayon. Bakit Ako hindi po? naniniwala. Once na nangangailangan ang magulang, ganyan na yung kalagayan. Walang ibang dapat tumulong dyan kundi ang anak. Yan na nga po. Depende na lang daw sa anak kung gusto magbigay. Oo. Pero wala daw no na obligasyon ng anak na buhayin ang kanyang ina. Sabi ko, gawang mga walang kwentang anak yan. Sabi ko, bakit po? Isa ka rin ba sa ganun? Ginaganyan mo ba rin yung magulang mo? Sa galit ko po, napagsabihan ko siya. Ganyan ka ba kapabaya din sa magulang mo? Ang Sekretary ito ni Rapi Tulfo, no? Opo, kaya gusto kong bumalik kay Rapi Tulfo, isusumbong ko yun sila. Nakaano po. Marami po nakarinig dahil ang daming mga tao doon. Ang daming ang nagalit. Anong klaseng mga wala po si Rapi Tulfo noon. Wala si Senator. Kaya nirereklamo mo sana yung mga anak nyo kasi pinabayaan ka Opo, na. para nila matawagan, ma-advisean na wag naman ako pabayaan dahil hindi ko rin sila pinabayaan lalo nung nasa abroad ako. Eh bakit ngayon pinapabayaan na nila ako? Sa ngayon po, hindi nila alam na namamalimos ako. Sana mapanood nila, ano? Sana po mapanood nila para maintindihan nila dahil kung sila nagbibigay sa akin, hindi ako mamamalimos. Hindi ko sila pinabayaan kahit kailan nung ako nasa Saudi. Ubos-ubos po talaga ang sahod ko kahit may nanluluko pa nga sa akin na malalaking halaga ang kinukuha. At hindi maganda po nito, noong maaksidente po ako umuwi dito sa Pilipinas, ninakaw pa po lahat na pati mga alahas ko na dala pira. Wala na, ano? Pera, alahas. Kasi yung alahas, mga ginto ata ay, yun. opo, 24K na galing Saudi. 24K, medyo mahal yun, ano? Malalaki po, ang dami. Dahil lahat sila, may panregalo ako sa kanila, terno-terno. Grabe pala. Hindi lang isa-isa. Nawala po lahat yun. Kaya lang, sabi ko, bahala na ako ang Panginoon kung halimbawa, sana naman yumaman sila. Dahil napakalaking pera po yun noon. Pagka-aksidente ko, namili po ako maraming alahas, iririgalo ko sa mga anak ko. Terno-terno po yun. Hindi lang isa-isang piraso, hindi po. Eh, mininsan pa nung isang manugang ko na kunin, pinakialaman. At nabalitaan ko na ginamit daw niya pang puhunan pagtinda-tinda ng isda. Hindi nagpaalam, kinuha. Hindi po. Di ibig sabihin na ako, ano? Opo. At ang sabi po niya, siya na lang daw maghawak ng mga alahas kong yun at baka daw ako ma-hold up. Tapos hindi na binalik. Hindi na. Ay, grabe. Pagtulog ko lang ng gabi, Wala na. wala na. Siya pala ang hold up sa akin. Yun lang. Grabe palang kwento ni mama mo, no? Ikaw na lang bahala dito, Kuya Resty. Kay, kasi medyo mahina na din yan. Tsaka, nawa pagpalain yung, nyo, business nyo, Kuya Resty. Huwag mo pabayaan yung magulang mo, Sana naman yung Oo. Hindi ko po talaga iniiwan yan si mama.
Oo. Baka pag nagkaasawa ka na, ganun din ang gagawin mo. Ay, hindi po. Hindi ko po gagawin yun sa kanya. Kagaya nung kapatid, ano? Mga Opo, kapatid. kagaya ng mga kapatid ko po. Hindi. Ayun. Pa naman yan sa Panginoon. Yun, tama yun. Tama yung Kuya Resty. Paano yan, Nay? At God bless, nawa. Pagpalain yung naisip nyo na plano nyo. Ano? Pag-pray natin yan. Opo. Mm. Pray po natin sa Panginoon. Okay. At sige Kuya Resty, magpapaalam na ako ha. At God Maraming bless. salamat po, Kalingap Alvin. Salamat din at nandito ka para alagaan si mama mo. Salamat din ako mamalimos. Ah, Bukas masimula na kami ng bukas agad magsimula na. Opo. Very good. May mga plano ka na nanay agad ano? Ay, opo. Kanina gusto ko nang kausapin si Kapitan para mabigyan niya ako ng lamisa dyan sa harapan ng murga. At dyan ako pipisto at maraming tao lagi dito. Walang mga merindalan, walang mga inumin na ano yung mga soft drinks. Pupunta pa sa mga tindahan, ay malayo ang mga tindahan. Ganun. Tapos mag-ano din kami ng mani at gusto din nito mag-ikot-ikot dito sa murga, magtitinda ng mani saka dyan sa Kapitolyo, ganyan. Kaya nalang focus ko yan, magtinda ano. Maghanap ka ng mga bibili. Opo. Oo. Ayan po. God bless po Lola. Salamat po naman sa Oo. Panginoon Diyos. God bless at tuloy-tuloy nawa ang ano nyo, blessing nyo. Ano Lola? Sige Kuya, paalam na po. Sige po, salamat po. Maraming salamat po. Lalo na sa Panginoon Diyos. Marami po salamat sa biyaya na naman Pag-pray natin yung ano natin, business. O pray tayo, Nay. Kaya pray natin. Father God in heaven, we pray na i-bless niyo po yung naisip nilang business. Ikaw po yung may karunungan, malawak na kaalaman sa lahat ng bagay. Sa'yo nagmumulahat ng biyaya. Hinihingi po namin ang katagumpayan at pagpala sa kanilang naisip na negosyo. Sa pangalan ng Panginoon Jesus, Amen. Amen. Yes, Amen. Salamat po. Yan po mga kalingap. At ito magandang balita po din sa kanila. At meron na pong makakasama din pala si Lola na tutulong-tulong sa kanya dito sa gagawin nilang konting business. At ito po naway pagpalain pa rin yung kanilang naiisip mga kalingap. Salamat po. At salamat sa panonood sa inyong lahat. To God be the glory. God bless po sa ating lahat.